Di ba dayo? Awa na siya guys. Iyan na sa hatlo. Iyan sa hatlo ko na yung mga tao. Behind the scene. Ay, wahid. Ano kaya ako? Nawa ang kupaw, nawa ang kupaw. Ayo. Ayo. Pinawahid kita ako. Lamig. Yeah. Ha? Wa ka nagmalampuson sa mong daotang plano. Sabi na ko, prank ko. Ikaw rin ang prank. Udah prank yung banan. Iabuan naman din eh. Kinaog naman. Tapat niya tayo. Askag. Ay, hindi. Ayaw tabo ah. Ikauli na lang, ikauli na lang. Ay, ayaw ko plano na. Bakit tao na nao? Larga na ring ban. Or pag nao. Hi! Nanbalik ka gusto nagdukan na nagwapo na. Ano na, hurap kaya mo yung ginawas? Hoy! Hoy, totoo ka nang iya mo, ano yung ginamos na yun? Naaba ko rin ginamos mo, kaya magdami. Ganun yung pagyamo mo ninyo, mahok yung ginamos. Dali na mo, tanawag mo. Diyan na doon yan.